welcome sa aking channel. Bali, ito ang aking first vlog. Ang gagawin natin ngayon ay maglilinis ako ng motor ko. So maglilinis tayo ng motor ngayon, si aking motor NK400. Pinangalanan kong Sonic. So nabili ko siya last 2 years ago, May. Last year lang pala, May. So far, almost 2 years na. Sabi natin almost 2 years na wala akong naging problema. So, ayan. Review na rin natin. Tsaka yung mga common questions sa mga bibili o nagbabalak bumili. So, ano bang top speed niya? Top speed, hindi naman ganun kalakas ang loob ko. So, sinubukan ko siya na umabot ako ng 170. Ayan, 170 tinop speed ko siya. Pero sobrang bihira akong gawin kasi pampasok ko lang siya. Sa price is 215 last year. Kinuha ko siya 2018 model, acquired 2019. Specs 400cc, no doubt sa expressway. Sigurado ka. 400 point something pa yan. Then dual overhead cam. Ayan, liquid cooled. Ito yung radiator nya. Ito yung reservoir ng tama ba, yung parang na-serve ng coolant. Ito ang maglalagay. Parallel twin. Ayan. Dual ABS sa harap, then ABS sa likod. Ayan. So sa consumption, Cavite to Makati, gas consumption is around 120 to 150 pesos per day. So kaya ako na siya na-compute ng ganon. In-estimate yung gastos ko per week, let's say 700 or 800 per week. Then divide ko siya sa 5 days. Yun yung nakuha ko kung tama nga ba yung math ko. Yung parang average ata 47 to 50 pesos yung gas. So next, sa parts, walang problema sa parts dahil kompleto sila sa kasa. Meron din mga NK owners na nagbebenta ng mga accessories like sa crash guard, radiator cover, fender extender, sa likod din, mud guard, ayan, tail tidy, headlight nagpalit na ako, naka H4 LED. Issue ko sa stock bulb na is halogen ba yung tawag doon, yung mga normal na mga ilaw dati before LED. Problema ko sa street light, bukas nga yung headlight mo pero yung headlight mo kinakain ng street lights. So nagpalit ako ng H4. Okay naman siya, sobrang okay sa gabi. So mga accessories ko pa is yun nga, yung snail horn ko na Oxford 500 sa Moto Market. Bagong kadena, tail tidy. Yan. Orion. So dati naka big canister ako. Hiniram ko yung kay kuya na nagpalit siya bumili ulit siya ng bagong stock para ipakalkal. So ako gumamit ng shorty niya. Orion din kasi yung akin na big canister. Uy, may dog. Uy, ito nga. Gulong ko Metzeler roadtec 01. Tama ba? Ayan, roadtec 01 interactive. Price range nasa 20 harap at likod. 160-60 17. Saan ba yun? 160-60. Ayan, kung nakikita 160-60 17. Yung harap is 127 17. So yun, ito is spool para sa paddock stand ko. Sobrang laking bagay kasi may paddock stand kapag maglilinis ka ng mags, gulong, ng kadena. So yun, papakita ko sa inyo yung mga gagamitin natin pag naglinis tayo. Papakita ko rin sa inyo yung chain cleaner na brush. Sobrang sulit talaga. Ayan. So mga bashers natin dyan, shoutout sa inyo. NK lang tayo. So ito kailangan natin
Pressure washer, malaking bagay yan pag naglilinis ka ng motor. Then ito na for cleaning time. So degreaser para sa kadena, coolant, refill tayo dahil below low na tayo. Tagal ko na huli nag-refill. Micro Magic car shampoo, depende sa inyo kung anong gusto nyo gamitin pang linis. WD-40 para sa clutch lever, sa mga tawag dito, masisikip na or nag-i-stock ng mga parte-parte katulad nun sa may apakan ng angkasan. Minsan hindi bumubukas, minsan ang hirap isara. Then ito, siyempre after mo gamitin itong degreaser, lubricant. Pero bago mo gamitin dalawang yan, gagamitin mo to. Sobrang laking bagay, sobrang laking tulong maglinis ng kadena, lalo na kung naka-paddock stand ka. Pinagandahan dito, talagang nakasikip maigi mga kadena. Sobrang sikip, kaya nababrush maigi. In and out. Then wipe out, ayun nga, yung nakita nyo naman sa yung pipe ko papuntang headers, sobrang dumi. Subukan natin pakintabin. Ito, pambukas ng cover ng front sprocket, kasi doon namumuo yung mga yung mga grasa. So bubuksan natin at lilinisin. So start na tayo maglinis. Most probably 3 oras to. Major cleaning. Let's go. Bilis, ang dali maglinis ng motor, 30 seconds lang. So ito na yung ating output. Para sa paningin ko malinis siya, pero mukhang hindi. Importante kadena. Yan. Uy, yan. Chain cleaner, degreaser plus muc-off lubricant. Thank you sa mama ko na sobrang supportive magligpit ng mga pinaggamitan ko. Hindi ko naman sinabihan, pero kusa talaga, napakabait talaga ng nanay ko. Thank you! Ayun, nagtatago. Bye bye, thank you! Sa susunod ulit, mga biyahe na natin pag nakabili na tayo ng GoPro. Thank you! Kapit bahay.